Yun! <laughs> Naging fuka daw ng krimen ang mga... Bisan yung mga kapulisan din natin. Joke, ano? <laughs> Ay, nako Nakakapanood yun ng batang kya <laughs> operators o POGO. Naglipana na kasi ang mga nag-ooperate ng na walang lisensya. At natuklas ginagamit na ito sa human trafficking forced labor, paksa scam, at prostitution. Mm. Si Alya Sharon nagtrabaho sa isang pogo. Swerteng nakaligtas. Pero nakita raw niya ang pagpamalupit sa ibang kasama. After one week, she knows they did the scam. The management take her to another room. Let her see they beat another people and Ito. told her. Okay. If you doesn't want to work, we will beat you I like... Is Oh my God. Sa suwag po tayo of Boto Marcos noong 2023, wala siyang naging pahayag tungkol sa Pogo. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo? Your Honor, hindi ko na po alam. Pila teleserye na silubaybaya ng publiko ang mga hiring sa Senado at kung paano sasagutin ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go ang mga tanong, paniwala ng ilang senador isa siyang Chinese National at malaki raw ang papel niya kung paano nakapasok ang mga umanoy sindikato na operators ng Pogo sa Pilipinas. Ayon sa Pagkor mula 2022, mahigit sampu ang naraid na inigal na Pogo. Paniwala naman ng PAOK, posibleng umabot pa sa tatlong daan ang patuloy na nag-ooperate ngayon na inigal na Pogo sa bansa. Pero sabi ng PAGCOR, mm. nasa 43 lang ang lisensyadong Pogo sa ngayon at mahigpit raw din na binabantayan. Mm -hmm. Actually, yung Pogo kasi was just an uh, a temporary intervention kasi nga nagka, nagkaroon ng uh, COVID. At the time, we needed uh, some cash no uh, para mag-generate. Nanggaling na po sa bibig ng pagkor. It was just a temporary. Kasi di ba sinisisi nila si Duterte dito sa Pogo. It's just temporary nung panahon na may pandemya tayo and we needed the money. Sila na ang nagsabi. Tapos yung mga mga tatanga-tangang insimada vlogger isisisi kay Pangulong Duterte sa administrasyon niya yung Pogo. Di ba? Temporary yun eh. Dapat itinigil yun na. After opening the economy, eh dapat ini stop na yun. Ito eh, eksaktong inabutan na ng administrasyon ni Marcos. So ang tanong ngayon, ha? Kuya, maghanap ka na ng trabaho. Yun ang tanong. Bakit? <laughs> eh kasi kuinontra mo. Hindi, hindi. Biro, biro lang, biro lang kuya. Biro lang, biro lang. Eh yun ang tanong dyan. Bakit pinagpapatuloy pa itong, uh, itong lintik na pogo na to? Tama, mali. Hmm. ...garit yung ating uh, government ng uh, revenues. But at the same time, nakita natin yung uh, ill effects uh, ng Pogo na ito. Issue rin para sa ilang mambabata sa topisyal, ang banta sa seguridad na dala ng illegal na Pogo. Mm. Ipinunto rin ng ilan ang umano'y tila-piniling lokasyon ng mga Pogo, malapit sa ilang military base, halimbawa sa Maynila, Pasay at Cavite. Pwede kasi ngayon, with the sophistication of the technology kaya nilang makakuha ng data. Plus, of course, yung mga workers mo doon are Chinese. Kasi threat to national security ito, ay tinakita natin yung... Uh... May nagre-report kaya sa Pangulo? Kasi pagkor na yung mga ano yun, ba diba? nagsasabi na yun. Uh, continuous uh, infringement, no? As kayo infiltration. Sandali. Sandali, ngayon, wala... Sandali, yung lalaki ba taga pagkor? Tama ba ako? Taga pagkor yung lalaki, no? Diba? Dali, hindi, hindi ko nakita kasi yung kaninang description niya kanina. Eh. Asensya na, ha? Hindi. Narito yung ating uh, government. Operate ngayon niya. Kung Putin wala 20 sibling, bumabot niya nag-ooperate ang lisensyadong taya. Actually, yung Pogo kasi was just an... Uh, ah, hindi tagapagkor. Security analyst. Okay, okay. I stand corrected. Sa halimbawa sa Maynila, Pasay at Cavite. Pwede kasi ngayon, with the sophistication of the technology, kaya nilang makakuha ng data plus of course yung mga workers mo doon are Chinese. Kasi mm -hmm. threat to national security ito. I think nakita natin yung uh, continuous uh, infringement, no? Ako may mayroon ako ano Hang Alam mo mayroon ako opinion, ha? mayroon akong uh, idea kung bakit hindi nila ibinabawal ng pogo. Gusto niyo malaman? Oh, sandali. Ituloy mo na natin 'to. ngayon, wala raw nakikitang sapat na dahilan si Pangulong Bongbong Marcos para sa total ban ng pogo. Habang tila parami ng parami ang mga kontrobersyang na uungkat nitong mga nakaraang buwan, pagbago kaya ang kanyang posisyon? Nagbabalita mula sa Frontline. Ako, ito lang ha. Ito lang ang aking uh, eksena dito. Ito, opinion ko lang to. Kasi, ang motibo, one Sumama ang imahe ng China sa Pilipinas. 2. Sumama ang imahe ng Duterte. How is it going to happen? That's the problem. The solution is, one, huwag tanggalin ang pogo. Pag hindi mo tinanggal ang pogo, dadaming masamang Chinese na mahuhuli. Sasama ang imahe ng China. Amamali. Two, pag hindi mo tinanggal ang pogo, pwedeng i-connect tayang kay Duterte. Masisira ang mga Duterte. Amamali. oh, na nagigets nyo. Three, meron pa palang pangatlo. Kaya hindi tinatanggal ang pogo kasi doon kinukuha ang ayuda. Na? Tandaan ninyo, pag gumita ang pagkor, di ba? Pagkor ang kikita dyan. Yung pagkor ang nagbibigay sa, ng pondo sa atin. Pang ayuda yun. Tama, mali. Di ba? Gatasan, ika nga. Tama, gatasan nun ng goberno yan. Eh. So, ano ang punto natin dito? If we are really serious, kita na natin yung lala ng pogo. Pero ba't di tinatanggal? Kailangan kasing patuloy na magmukhang pangit ang imahe ng mga Chinese. Yun ang totoo. Eh, itong mga Chinese, eh, alam naman natin, yung mga, kasi, sabi nga, di ba, may picture nga ako nakita eh. Nakita oh. Ito ang itsura ng, eto ang itsura ng Chinese sa Hong Kong. Yan, ang gaganda, para mga Hollywood. Sa Taiwan, ganito. Sa Pilipinas, matataba. <laughs> Nakita niyo yung post na yon? Alam niyo kung bakit? Kasi nga, yung mga pumupunta dito, mga pogo, mga, mga mangingino, mga pogo, alam niyo? Ito, kung pwede ko lang sabihin dito, pero malala mga pogo na yan. Maniwala kay sa akin. Sila talaga ang nasi, sumisira sa Pilipinas. Itong mga pogo, kaya nga ako sa totoo lang eh, na, na uh, naiirita na ako kasi paulit-ulit pero wala namang tayong ginagawa. Paulit-ulit na alam naman natin may problema tayo sa pogo pero wala namang tayong ginagawa. Anong essence nun? Ulit-ulit lang para tayong mga siramplaka tapos wala namang pala mangyayari. Di ba?